Hello, good morning. This is BTV. Please subscribe my YouTube channel. Click the notification button para update sa video ni upload ko. Mga Yanyans, ang vlog natin ngayon is i-vlog natin yung Aerox 2021 model ng Yamaha. Dito pala tayo ngayon sa Yamaha Binmaley, Guanzon. Bali yung area niya, bali along the highway lang siya. Doon papuntang Dagupan, doon sa bandang right side. Tapos dito naman banda papuntang Lingayen, Pangasinan, bandang left side. Okay mga Yanyans, just keep on watching. Mga Yanyans pala yung mga kasama natin ngayon sa pagpaliwanag ng Aerox 21 model, yung manager na dito, no. Salamat at binigyan tayo ng oras, no. Kasi sobrang busy to, pero bigyan natin ng time para ma-explain yun sa inyo yung Aerox 21 model. Okay mga Yanyans, tara na. Mga Yanyans, ito pala si Sir Gerald, yung manager dito sa Guanzon Yamaha Binmaley. Sir, pakilala ka, sir. Yes sir, hello mga ka-riders. So yan po, nandito po tayo sa vlog ni sir. Then papakilala ko yung new Aerox 2021. Nandito po tayo ngayon sir sa may Yamaha Binmaley po, Guanzon. So pinaka-latest natin ngayon si Aerox po, ayan po. So pinagmamalaki ng Yamaha sa 60th World Cup Yamaha Aerox 2021. So ABS na po siya. And then, yan po. New decals na rin po yan mga ka-riders. And then, variable valve action na rin siya, PBE na rin siya. And then, kasama na rin siya, nandito po, Yamaha white connected na rin po siya. So, anytime natin siyang yan sa motor, so matitrace natin gaya ng GPS niya, RPM niya, gaya ng sa pagtawag sa cellphone, kung may tatawag, makikita rin natin sa paddleboard natin. So, ngayon, hindi ko pa mabuksan yung sa compartment niya po. Kasi na rin po yung helmet dyan sa may compartment natin. So, yan, napakaganda yung Aerox natin ngayon, sir, na model po. Kasama yan, sir, sa pinagmamalaki ni Yamaha ng 60 World Cup po. So, Y-connected na po yan, sir. So, kung sakaling gusto niyo pong pumunta dito, PM lang po. Then, mamaya, ibibigay ko yung contact number kay sir. Yan po, sir. Yun pala sir, yung tanong ko lang sir, kung anong pinagkaiba dito sa 2020 model, yung Yamaha Aerox na 2021? Maliban sa decals niya. Okay po. Yes, sir. Sir, yung pinagmamalaki ngayon po ni Yamaha Aerox po na 2021 po sir, is so Y-connected na po siya, sir. So makikita niyo po dito. Y-connect. Okay. Yan po, sir. Kasi yung 2020 na po natin is ABS na rin po siya, sir. So yan po, Y-connected na po siya, sir. So anytime po naman, sir, na pwede nating i-connect yung ibang cellphone, pwede naman, sir, basta one at a time. So pwede natin register, and then punta tayo sa apps, then install natin yung Y-connected po, sir. Para anytime naman, sir, kung sakaling parang yun nga po, nabanggit ko na GPS po, sir. Then may stop and start system na rin po siya, sir. Ito yung ano sir, yung Stop and start system na po. bali yung 2020 sir, walang ganito. Meron din naman, sir. Meron din, so, okay. Y-connected po talaga yung pinagkaiba na. Ang pinagkaiba lang na sir sa 2020 model 2021, yung Y-connect. Yes po, sir. Tsaka itong kulay niya. Maganda yun, sir, yung pula ni Erickson. Tapos yung rin po, sir, yung fully design niya po, sir, hindi na po siya crowded dun sa dati. So dati, sir, is medyo parang nakukulangan sila sa space ng footrest po, sir. Dito, sir. Makita niyo po, sir, dito, sir, napakaganda. Itong pinagkaiba. Yes, sir. Okay. Yan po, sir. Si Aerox 2021 po, sir. Okay. Yung mga iba't ibang quality. Pero yung sir, itong mga ilaw niya, 2020 parehas lang to. Yes po, sir. Okay. Okay mga Yanyans, salamat kay Sir Gerald sa pagpapaliwanag niya sa Aerox 2021 model. Maliban sa decals na pinagkaiba, dun yung Y-connect. Kasi yung 2020 model, walang Y-connect yun. Pwede i-connect sa cellphone. Ngayon mga Yanyans, itong edition na to is limited lang to, itong ganitong kulay. Okay? Mga Yanyans, salamat sa panonood and God bless you everyone and more power. Bye-bye!